Ito, protection to sa daga guys kasi may butas to dito. Tingnan nyo. Yan. So, ang speaker na yan, Sony. Ito, tingnan nyo. Ang ganda niyan. Lakas. Bali, 4 na butas yung sa ilalim. 2 sa kabila at sa kabila. 2 rin. Kaya ito, tinakpan ko muna. At tigawan ko pa ito ng frame guys para maitaas yan. Driver natin Sony Fujitsu, medyo mga labo man. Pwede natin baguhin yung pang DJ kasi ito guys. Tingnan mo pakinggan nyo, baguhin natin ang music. May option dito, Linger, Laser, Teaser. Tingnan nyo, pakinggan nyo. Natin to. So ibig sabihin pwede baguhin ang pitch. Narinig niyo naman, 'di ba? Pag-i-click natin tong phaser, yan, umiba yung tono. Volume lang natin. Click natin to. Yan. Sa kabila rin. Medyo madilim nga lang para marinig nyo naman yan ang ibang tono. Click natin ito. May pa gano'n.
tayo ng music. Click natin. Breaking you off another non-stop music mix. DJ. Bali, Saudi pa to galing guys. Almost 7 years o 6 years na po to. Pero hanggat ngayon, buhay pa rin siya. Ang ganda pa rin ng tunog. Yan. So, nandiyan ang volume. 9, 10, hindi na makita.
Show